Salamat po. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. Radio Bandido, 8:10 a.m. Okay, mga kaibigan, nakikinig po rito si Sitong. Si Kasitong diyan sa magkaroon ng konting pagka-delay tayo sa ating technical side at tumawag dito si Kasitong Bawalan tungkol doon sa bakit daw hindi niya madinig sa radyo yung ating programa. Sabi ko, tuloy. Meron lang tayong inaayos sa technical side at ngayon ay on the air na. Ito po ay mahalagang pag-uusap, may kinalaman po sa pagbabago na kailangan ng ating bansa. At importanteng maintindihan ng taong bayan na sila sa kanilang mga kamay nakasalalay ang mabuting patutunguhan. Sana ay maiorganisa ng maayos ang halalan upang sa ganun maiwasan na yung tinatawag na partisanship. Nagkakagulo-gulo ang mga botante sa barangay kapag nakailam na yung mga partido politikal. Kapag dinawdawan na ng pera ng salapi, may nag-vote buying na dyan, may naglangis na ng masasarap na pagkain, nagregalo ng kung ano-ano. Parang ang nangyayari, nasisira yung moral fiber ng ating mga mamamayan. At ano po ba yung moral fiber na yun ng mamamayan? Sino po bang mamamayan yun? Yun ho ang bumubuo ng ating barangay assembly. Ang barangay assembly ang siyang pinakakaluluwa ng pamunuan ng barangay. Sa kanila dapat isusumite kung ano ang kanilang planong gawin at kung kaya ba nilang gawin ito. At ganun din sa bandang huli, sa pangalawang pagpupulong ng assembly ay meron tinatawag na 2 beses na pagpupulong ang assembly sa barangay ay bukod ho yung tinatawag na pagsusulit ay nandun din ho yung pagsusuri. Isang pagsusulit at isang pagsusuri. Yung pagsusuri, susuriin ng miyembro ng assembly, ng mga nakatira sa loob ng barangay, saan napunta yung pera? May halimbawa yan O halimbawa, merong perang gagamitin para sa isang proyekto. Okay? Na itapon yung pera, nawala yung proyekto. Dapat susuriin yan ng yung tinatawag na assembly, barangay assembly. At yun po mga kaibigan, kaya ko tinawag na kaluluwa ng pamahalaang barangay, ang barangay assembly. Binabati ho natin ng magandang umaga si Kasitong Bawalan. Ito ho yung ang linya ho nito ay mga magsasaka sapagkat yung lugar po nila na yon sa barangay Langkiwa, diyan sa bayan ng Binyang, ay puro mga palayan niya noon at may mga tubigan. Subalit yan po ay naipagbili sa mayayamang incheck at naging subdivision, naging pabrika. So yung mga kasalanan yon sa batas ng agraryo ay dapat panagutan, ngunit wala pa hong nananagot hanggang sa kasalukuyan. Ang naging bunga nito, tumaas na ng tumaas ang presyo ng bigas. Tumaas. Sapagkat tayo puro sa angkat na lang umaasa ngayon. Yung domestic production ng ating palay ay napakaliit at hubod naman siyempre ng mahal. So kaya ito po ay may kaugnayan din sa barangay election. Sapagkat sa barangay natin, maaaring kunin o simulan ang responsableng pamamahala sa ating komunidad. And barangay is the smallest political unit
Meron po tayong municipal as a political unit, city, provincial, at national. Ang pinakamaliit po yung barangay. So, barangay being the smallest political unit ay merong kanyang katangian na makausang lahat ng kanyang mga bumubuo ng barangay assembly bago matapos ang taon. Dahil maliit lang eh. Magkakakilala ang mga barangay, miyembro ng barangay. At yan ay hindi nagagawa ng mga nakaupo sa pwesto, kaya dapat palitan nung nararapat. Ang sabi ni si Secretary go out and vote. Kasi nagre-request yan ng tinatawag na responsible voting. Isang araw ay ating kakapanamin yan kung ano naman ang kanyang masasabi, may kinalaman sa pagpapalakas ng barangay. Paano natin palalakasin ang barangay? Siyempre, ang tawag doon sa tinatawag na barangay empowerment, bibigyan ng barangay empowerment ay ang pagre-release ng mga posibleng proyekto na pakikinabangan ng mga barangay. Halimbawa, sa security, lalagay tayo ng security. May nabibili na ngayong uri ng camera na pagka mabuti ang tao, nakalagay din sa kanyang identity, ito mabubuting miyembro ng barangay, ilista yon. Yung wala doon sa mabubuting, halimbawa, ikaw, meron kang file doon sa barangay, hindi mo na ilagay. Pagka nawala ang pangalan mo, hinanap mo sa listahan. Sino yung mabubuting tao dito sa barangay natin? Pipindutin, lalabas lahat na gano'n sa computer. Hindi yung makita sa teka, mabuti rin ako. Ba't nawawala ang pangalan ko dyan? Meron tayong report ngayon. Alas 11:20 ng umaga at narito po isang report mula kay Rene Maliwat. Rene, come in. This is RJAM Field Reports. Yes, maraming salamat, Sir Joy. At dito nga ay nagiging problema na ng Grab kung saan marami sa ating mga kabayan, partikular na yung mga pasahero, ay nagre-reklamo na sa Grab dahil sa kanilang pagbubuking ay hindi na nila na-sustain yung paghahatid sa kanilang destinasyon. Isa sa mga nagiging problema ng Grab yung sa RT Arberin kung saan ay Okay. Go ahead. Naputol yung signal. President Duterte signed here on Labor Day an executive order that prohibits illegal labor contracting but still allows some forms of contractualizations, a scheme used by employers to avoid regularizing worker. Yan po ang natuklasan ko naman dito sa aking tinutunghayan sa pahina 2, A2 ng Philippine Daily Inquirer. Merong ginawang pagkilos ang presidente sa pagpirma sa isang executive order. Makakuha kaya tayo ng executive order na yun mamaya para ating ma-review. Ito'y may kinalaman sa pagbabawal, no? The Secretary of Labor, Silvestre Bello, told reporters that others form of contractualization like seasonal or project-based jobs of janitors and maintenance workers that can be outsourced were still permitted. Nako, ito ba naman anong tawag dito? Doon sa pinanggalingan ko sa Queensland, alam ka problema yan tinatawag na ganyang mga klase ng hanap buhay o trabaho. Services yan eh. Anybody can
can engage in a agreement, in a contract. And if they sign now, they can sign tomorrow. If they sign in a certain street, they sign again in another street. They can do a lot of job. Yung availability ang importante. At ngayon po, ay hindi naman kayang tugunan ng labor ang hinihingi ng employer na quality labor kung ipapatupad ang tamang regularization. Tingnan po natin ito. Sapagkat itong pagkapagbukas ng TESDA sa Pilipinas ay isang magandang introduction na tulong sa mga manggagawa na siya ay magkaroon ng angking kakayahan na maging superior ang kanyang paglilingkod sa kanyang serbisyo sa ating mga kalunsuran. May kulang lang din dito ang ating mga barangay. Kaya yung mga uupong barangay captain ngayon, siguro po pwede ninyong pag-usapan ng inyong mga konsehal na i-identify ninyo ang inyong workforce per barangay. And then pagkatapos, magkaroon kayo ng tinatawag na computer system o communication sa inyong mga kabarangay upang nababalidate ninyo everyday sino walang trabaho doon sa mga workforce na nailista na ninyo. Yan dapat ng mga maging progressive thinking kayo. At ngayong mga nag-i-eleksyon na, kailan ba yan? 14, Sa 14 na ang eleksyon kailangan meron kayong mga ganyang klaseng kaisipan. Di malakas ang TESDA at nakakahingi rin kayo kuminsan ng training sa TESDA. Pinapadalang kayo ng mga tao ninyo, mga tao nila doon na magti-training. Depende sa kung anong klaseng serbisyo ito training. Welding, cleaning, o kung ano-ano, dadala ng TESDA. So after this, pwede ninyong gumawa kayo ng recording sa lahat ng barangay, ipasok sa computer, i-update ninyo yung tinatawag na monitoring. I-monitor ninyo. At sa ganoon, umakto kayo. The barangay official o government can perform or act as agent. Agency, kayo naghahanap ng mapapasukan. So sa mga tuwid, laging employed ang inyong mga tao. Hindi yung maraming walang hanap buhay, pero wala namang nakikialam sa kanila kung paano sila tutulungan. Ang ating oras, 25 minuto, makaraan po ang alas 11 ng umaga sa ating palatuntunan ngayon din po. Yung mga, may report pa ba tayo papasok? Nakalagay na naman dito O hindi pa tayo ayun, report Dan Turbeles. Tama ba ito? Dan Turbeles, come in. Field Reports. Ayun, wala pa? Kamusta? Maraming salamat. Hello. Magandang tanghali. Maraming salamat. Ako ay nandiretso sa lungsod na Marikina sa 20. Kung saan ito nga ay mayroon dito isang biktima na nasaan ka? Naglaho. Wala pa. Habang wala pa, the number of jobless adults rose to an estimated 10.9 million in March, up to 7.2 million in December last year. Up from 7.2 million December last year, according to the latest social weather stations. It was the highest joblessness level since December 2016. Among the joblessness, an estimated 5.8 million adults resigned or voluntarily left their job, up from 3.8 million last December. Yan po mga kaibigan ang nakalagay na news item dito sa front page ng Philippine Daily Inquirer. Samantala,
sa sinasabi ho nating makabuluhang pagbabago, maaari ho nating isulong yung i-identify natin ang produktibidad. Halimbawa, magpo-produce tayo ng leftover food, yung mga naiwan sa kusina at sa mga groceries, sa mga tindahan, at yung mga natirang mga pagkain na yan, mga prutas, ay pwedeng i-convert into organic fertilizer. At sa ganoon ay palakasin ang produksyon ng pagkain sa ating bansa. Tuloy po natin ang report ni Dan Torbeles. Dan, nawala ka. Come in. This is RJAM Field Reports. Yes, Idol Dui, at maraming salamat. Nawala nga ako sa kung saan nga ako nandito nga sa loob ng police station ng lungsod ng Marikina. At itong biktima na nandito ngayon ay iniimbestigahan na nangyari na siya ay dukutan. Dito naman itong ayaw magpakilala suspect na babae na umano ito, galing ito sila sa Elmar at pauwi na ito sila sa may Fortune. At ito ngayon ang sinasabi ng biktima na ang kanyang bag ay open. Ang saan ito ay bigla na ito dinukutan at bumigat. Nakita niya ang nakalikod niya na bigla na tumakbo at sumakay ng jeep. Kung saan ito ay kanya naman ito hinabol. Kaya ito ay mayroon dito akong kakusapin na kaibigan nito. Ano nangyari dito sa nasa na itong suspect at nabawi ninyo yung cellphone? Anong ginawa ninyo? Bali po kasi yung kasama ko po talaga yung yung nanakaw ko. Tapos po, bali hinabol niya po kasi yun. Tapos ako po, humingi lang po ako ng tulong. Kasi po yung bali, sumakay po muna siya ng tricycle. Tapos po, bumaba po siya. Tapos sumakay po ng jeep. Tapos bumaba po ulit. Tapos naghabulan po kasi tumulong po yung mga tao doon. Opo, yun po. Ayan ang nililino naman itong kasama ng ni Angel na si Vanessa na yun ang pangyayari. Kaya ito, nahuli itong suspect na ayaw lang magpakilala. Kung saan naman ito ay nakulong na ito. Kaya ito, bumalik yata sa masamang aktibidades. Kaya ito muli ay makukulong na naman ito sa pamagitan ng bandurukot ng cellphone sa loob ng bag ng biktima. So, buhat pa rin dito sa lungsod ng Marikina sa may PNP at Armisidan Torbes sa Korteng Live na Sir J. Tenim, ang Radyo Bandido. Thank you very much, Dan. Mga kaibigan, mabigat din ang problema ang sinusuong ng ating Secretary of Foreign Affairs, si Cayetano. At ngayon ay meron pong bagong development na kung saan yung pinuno ng pamahalaan ng Kuwait ay nag-e-effort naman ngayon na mahabol na huwag lumala ang sitwasyon sa pagitan ng Kuwait at ng Pilipinas. The Philippine Department of Foreign Affairs on Tuesday welcomed an olive branch from Kuwait in a migrant labor road days after President Duterte announced a permanent ban on Filipino workers going to the Gulf state. The dispute, simmering for months, erupted last week when Kuwait expelled the Philippine ambassador over videos of embassy staff helping Filipino workers flee allegedly abusive bosses in Kuwait. But Kuwait soothed the crisis after Mr. Duterte said on Sunday that he was making permanent the ban on deployment, which he had issued in February when a murdered Filipina maid was found in her boss's freezer. Ito, hindi dapat magtaas ng boses ang King of Kuwait o ang mga leader ng nasabing bansa sapagkat ang umabuso ay ang kanilang mamamayan. Dapat turuan nila ng pagrespeto, pagmamahal sa kapwa-tao
yung mga kwaiti ay dapat turuan ng magmahal sa kapwa-tao sapagkat itong mga Pilipinong ipinadadala sa kanila dyan, wala namang gagawin to kundi maglingkod lang sa kanila eh. Yung kailangan nilang serbisyo, gumaan ang kanilang pamumuhay sa magitan ng nalalamang paglilingkod ng mga alalay na ito. Pero kung hindi nila pakikitaan ng maganda, mga Pilipino, ay hindi magiging magandang kalagayan ng relasyon ng Pilipino sa kanila. Magpapatuloy po tayo, pag-aralan lamang ng pagpapakilala ng ating himpilan. You're listening to DZRJ 810 AM. We'll be right back after these reminders. Jacinto Color, steel roofing, you can be sure it's durable. Jacinto style. Jacinto Color, steel roofing, high quality, good delivery. Check out Jacinto Style and other roofing profiles of Jacinto Color. Guaranteed 5-day delivery. Call 921-4444 or email us admin@jacintocolor.com. Quality, good delivery. Jacinto Style. Jacinto Style. Or you may text 0917-875-1867. Improve your health and wellness with this tip from Dr. Rico Abella, a specialist in integrative medicine. Here's a health tip on DZRJ 810 AM. Hi, Doc Rico here. Kumusta po? If you have diabetes, your kidneys are heavily burdened by the acids flowing into them. These acids are from the high concentration of sugar in your bloodstream. Remember, sugar is acidic, and if you are diabetic, your blood is acidic. Now, to help neutralize these acids and control your blood sugar, try these. Eat less carbohydrates. If you're fond of rice, go for brown. Iwasan natin ang processed at fast foods. Eat alkali-forming foods like fresh greens. Start on an 80% raw plant-based diet. In a few weeks, you'd be surprised with the results. Bawasan natin ang pag-inom ng coffee, especially the instant ones. Coffee affects insulin balance. Remember, the two most acidic beverages around are coffee and soda. Now, this one's very important. Iwas tayo sa soft drinks at snacks na may aspartame at high fructose corn syrup. These artificial sweeteners can make diabetes worse. Iwas sa mga pagkain na may trans fats or bad oils. Drink ample amounts of clean, fresh water daily. Mag-exercise tayo. Get some sun and be active. Subukan nyo. What you need to do to control your diabetes is a simple lifestyle and diet change. The next time you buy stuff from grocery shelves, check the labels. Be aware and be informed. Until then, stay safe, everyone. For questions and comments, email me at www.dr.ricoabella@gmail.com. Dr. Rico Abella, a specialist in integrative medicine with a health and wellness tip. A public service reminder on DZRJ 810 AM, Radio Bandido. Radio Bandido, 810 AM. Ang pagpalakas po natin ng kita mula sa agrikultura sa magitan po ng pagpuproduce ng mga organic fertilizer, organic medicine, organic medicinal inputs at mga herbal medicine ay isa pong mahalagang pag-ukulan ng masusing programa ng mga taga-barangay. Sapagkat sa mamagitan po ng ating pinag-aanyaya na pagpapalakas ng produksyon ng pagkain at gamot, ay siya pong maghahatid ng karagdagang hanap buhay sa mga mamayang Pilipino na hindi na kailangang magpunta pa sa ibayong dagat. Yan. At ang ating oras, 37 minuto, makaraan ng alas 11 ng umaga. Ito pa rin po ang inyong lingkod, Doy Del Castillo. Sa mga nais pong makipag-ugnayan, lalo yung mga nasa ibayong dagat, maaari ho ninyo kaming makita sa Facebook. www.facebook.com DZRJ810AM. Ayan, www.ustream.tv channel DZRJ810 AM. Yan po ang DZRJ. www sa Twitter, twitter.com
DZRJ 810 AM. Yung mga nais pong tumawag direkta ngayon dito ho sa akin, maaari ho kayong tumawag sa 895-4460, 897-8374. Yan ho, mga kaibigan, ang Solgen ay nagpalabas po ng sinasabing the High Tribunal to thumb down two petitions challenging the constitutionality and Republic Act number 10963 or the Tax Reform for Acceleration and Inclusion Train Act. The amount which will be distributed to more than 1.8 million poor households across the country is roughly the average price of 5 kilos of well-milled rice. Yun. According to latest data from the Philippine Statistics Authority, PSA, in a bid to convince the Supreme Court, the OSG presented a grim scenario for the country should the justice grant the separate petition filed by the Makabayan Party List Bloc and Laban Consumer Incorporated, both of both with which urged the tribunal to halt the implementation of the train law. Yan. Para bang nangyayari, namimigay parang hindi magandang tingnan yung bibigyan mo 500 piso, ganyan. Parang tinuturuan mo na mamalimos. Parang vagrancy. Tinuturuan mong mamalimos. Sa halip na ang ituro natin ay ang pagpuproduce ng mga produkto sa magitan ng pagbabanat ng buto. O di, gastusan natin. Kung mayroon kayong pinamimigay ng pera, ay di doon ninyong gamitin ang pera ninyo. Pera ng pamahalaan sa pagpuproduce ng mga organic fertilizer na mula sa biodegradable waste o hindi pa siya nagiging waste, ikinukonvert na. Yan. Para na sa ganon, kung ang pamahalaan ay nag-produce at ipinamahagi sa mga tao na poorest of the poor, ang mga tao ngayon nakapag-produce naman ng kanilang mga produkto, hindi sila binigyan ng pera lang per se. Hindi sila namalimos. Kung hindi, sila ay nag-avail ng mga materyales na maaaring gamitin sa pagpapataas ang ani ng mga pagkain. Ayun, yung organic fertilizer at damihan ang resources ng pagkain, kung maaari nga bawasan na yung bigas. Magdisenyo ng mga bagong pagkain, gaya halimbawa sa mais. Marami na ho sa ibang panig ng mundo ang nagmamanufacture ng cornflakes, yung malutong ng mga mais at nilalagyan ng gatas, yun ang pagkain ng mga bata. So, kung maraming ganon ang ating maipuproduce sa Pilipinas at mapapalakas din natin ang ating industriya ng pag-aalaga ng baka at kalabaw, o di masaganang ani ng protina na gatas ang ating maipuproduce sa halip na kanin lang ng kanin ang kinakain at nagkakaroon ng diabetes ang mga tao. Yan ho mga kaibigan ang ilan sa mga maaaring pagbabago na maaari po nating gawin sa ating buhay sa magitan ng organisadong pagkilos ng mga pinuno ng barangay sa buong bansa. Kung hindi po natin pagsusumikapan ito na mabilis ang ating paghahanap ng mga alternatibong programa para sa pagpapataas ng antas ng produksyon ng pagkain, ay mananatiling kulang sa sustansya
ang mga kabataan. At kapag kulang sa sustansya, mahihina ang isip at madaling lokohin. Ito droga, laklakin mo. Ayun. Kasi ganun mahihina ang isip O di kayo, laklak na lang ng laklak. Samantalang kung matalino mga isip ng mga Pilipino dahil ang iniinom nila'y gatas. Ang kanilang kinakain yung mga cornflakes na nilagyan ng gatas. Sa Amerika, ganyan Sa Australia, sa Canada, ganyan ang pagkain ng mga tao. Okay. Magpapatuloy po tayo. Meron po tayong caller, si Julie. Ano kaya apelyido nito si Julie? Hello, good morning. Hello, gandang umaga. Opo. Ako po si Julie. Nakikinig po ako ngayon sa iyong palatuntunan kahit mahina yung radio ko kasi mahina ng battery. Pakilakas lang ho. Pakilakas lang. Pinipilit kong unawain at napakaganda ng iyong tinatapik. Ang gusto ko po na ma-implement through your program na impose na talagang i-impose to ng government. Sila ang may pondo na bigyan ng pondo ang organic at makaiwas na tayo sa paggamit ng mga chemicals na ayaw ng nature na gumagamit tayo niya. Kasi bahagi ako ng kalikasan po. At may karapatan ako at na magsalita at mag-message sa ating lahat. Then sa probinsya ay dapat lahat ng backyard ay magkaroon ng compost. Tuluan po nila, educate po nila. Maganda pala tuntunan nyo. Yung pong aking pong inilalantad dito, hindi compost. Higit pa ho. Oo, higit pa. Okay. Yung maliit lang sa mga pang bahay-bahay, pwede sila magtanim sa backyard nila. Para kung dumating na ng gutom, meron tayong maaani. Yan naman ang sinasabi ko sa mga probinsya. Hindi ako kulang ng message sa inyo, yung cellphone, iwasan nyo, kung magtanim kayo sa mga paso, na kung biglang dumating yung mga hindi inaasahan, meron kayong matutukot na pagkain. Okay? Thank you very much. Saan po bang probinsya kayo? Sa Batangas po. Saan po sa Batangas? Sa Tanawan and then may barrio pa dyan sa Lakeside. Gusto ko ang PCD dyan ay umunlad na hindi naman ang nag-aari lang ng peaceful na nakikinabang. Gusto ko lahat makinabang sa natural na panghuli. Ayun pong... Sinatopic yan kaya nakatutok na ako dyan sa iyong programa sa LK. Hindi ko nabibitawan yan kasi educational pala ang inyong radio station. At makakatulong sa bansa. Sana pakinggan to ng nasa pamahalaan at marami pang kinabukasan na nakaraan sa bansa na ito sapagkat minamahal ng Diyos itong bansa na itong maliit. May plano ang Diyos dito at marami po ko sasabihin sa inyo. Sige po, maraming salamat po. Salamat, Julie. Julie pala ang pangalan mo, no? Okay. Yan, ang caller natin ay taga Batangas pala, no? At meron pa ba tayong ibang, magandang response na nadinig po natin mula sa ating taga-pakinig. Yung pong binanggit ko kay Mayor ng Lipa, Sabili, ay 11 proyekto na ating pong dinisign. Ang tawag po natin dito ay Lakeside Development Program. Sa tabi ng ilog, sa tabi ng dagat, meron tayong development program sa mga barangay. At itong programang ito ay kung saan natin ay lilinisin ang tubig ng lawa ng Taal. Mabaho po Ang ibig sabihin, kung mabaho siya, ay merong toxic sa loob ng karagatan mismo. Kailangan natin itong iahon, kailangan natin itong patayin sa magitan po ng mga development, mga sangkap na inimbento ng ating mga siyentista, mga scientist. At kaya hong nagamit ko po ito noong magkaroon ng undoy, ginamit ho namin, inisprayan po namin itong isang uri ng bakterya na dinevelop ng scientificong Pilipino. At nawala po sa loob lamang ng 3 minuto, nawala ang mabahong amoy.
At pagkatapos, madaling nalusaw ang mga basura diyan sa kahabaan ng Marikina River. Ginawa ang witness ko po diyan at ang nakakaalam na ikinukwento ko ay ang dating Mayor Marides Fernando. Sila ho yung nakasaksi kung paano na deform na iba ang forma ng mga maruruming basura, at dahil doon ay lumusog ang mga halaman sa tubig at nagkulay berde ang mga umaagos na tubig magmula doon sa kaduluduluhan ng ilog ng Marikina papunta diyan sa Arienda, lupang Arienda diyan po sa Taguig. So ito po mga kaibigan ay karanasang ako mismo ang nakasaksi. At kaya mayaman ang ating diwa at naniniwala tayo na maaari nating kunin yung mga ganyang klaseng tuklas. Yung mga tuklas na yan na science and technology upang makonvert natin yung mga toxicity, yung mga laso na yan sa ating karagatan at mga ilog at nasa ganoon ay maging masagana ang pagpuproduce po natin ng isda. Alam mo ninyo, mahirap naman yung puro karne na lang ng karne ang kinakain natin. Ang kailangan marami rin tayong supply ng isda. Ay kaya lang mahal ang isda, kokonti ang napuproduce dahil umaasa lang tayo sa paghuhuli ng mga mandaragat. Pero ngayon po ay meron tinatawag na fish culture activities na yung isda ay nakakulong at pinakakain. At dahil doon ay nagiging sa loob lamang ng 6 na buwan ay nagkakaroon ng mataas ang productivity ng mga small fishermen natin. Nadagdagan yung kanilang source of income, hindi lamang sa panghuhuli, kung hindi sa pag-aalaga ng isda. At yung pag-aalaga ng isda ay dapat na ginagawa nila sa responsableng pamamaraan, hindi para lasunin yung dagat, hindi para lasunin ng mga nabubulok na mga feeds. Kung hindi yung feeds ay tamang-tama lamang na kakainin ng isda. Ito po mga kaibigan ang maraming ilalabas po natin dito sa ating palatuntunan. At maalala ko nga pala yung isang kaibigan natin na inimbitahan po tayo ay meron siyang kahandaan o kaalaman na mapagkukunan ng malaking volume ng gold, ginto, na siyang magagamit sa pagbabangong pangkabuhayan. Ngayon, hindi lang ho natin madetalye pa ng maayos sapagkat marami pa ho kaming isa sa katuparan, mga research and development at yung pakikipag-ugnayan sa pandaigdigang financial institution upang magamit natin yung maraming deposito na yon ng ginto na nandito sa Pilipinas at dinala rito ng mga dayuhan. Aalamin po natin sa darating na mga hinaharap kung paano ho natin marirealize itong sinasabi nito sapagkat sa mamamagitan nito ay magiging mura na ang halaga ng kuryente sa ating bansa. Through this, magkakaroon ng murang halaga ng kuryente pagkat meron tayong tinatawag na mapagkukunan ng guarantee fund sa magitan ng ginto. So, ang ating po oras, meron po tayong 9 na minuto bago dumating ang alas 12 ng tanghali. Mga ginigiliw po nating tagapakinig, palakasin ang produksyon ng niyog. Yan, ano ho ba ang nangyari sa niyog? Bakit kailangan palakasin ang produksyon ng niyog? Sapagkat meron pong tuklas ang mga Pilipino na yung tinatawag na dwarf coconut ay maitutulong upang malabanan ang sakit na diabetes. Sus Maria Santissima. At itong isang bagong tuklas na variety ng nyog na ito ay sa loob lamang ng 3 taon. Dati 10 years Ngayon sa loob lamang ng 3 taon ay pwede ng pag-anihan
Bilis, ano ha? At ang aanihin ay hindi ho bunga ng nyog kung hindi yung katas ng kanyang bulaklak at yung bulaklak na yon ang tinatawag na cocoa flower na yon ang kanyang tinatawag na sugar. Yun ang sweetener na maaaring ipagbili sa mga mayamang bansa sa daigdig upang sila ay makakain ng masarap dahil hindi sila makakain ngayon dahil meron silang diabetes. So ang nyug pala ng Pilipinas, yung technology na natuklasan ng sa magitan po ng ating ano tawag dito, yung diyan may opisina diyan sa may Elliptical Road, yung Coconut Authority, PCA, Philippine Coconut Authority, at ng ating mga siyentista sa UP Los Baños na breakthrough na po nila at nakakapag-produce na ngayon sa maraming iba't ibang lugar ng mabababa lang na puno ng nyog at 3 years lang ho na inaalagaan ay nakapagpo-produce na ng ano tawag ito, honey, cocoa honey. At ito ang nagagamit sa mga mayroong sakit na diabetes. Umaabot na ngayon sa 280 pesos, isang maliit na garapon na gano'n. Ha? Isang malaki lang. Halos isang baso lang. Pag pumunta ka sa mga grocery, humanap ka ng cocoa sugar at may 280. Sabi mo, ang laki ng kikitain ng mga magsasaka kapag ka na-introduce nilang mabuti ang tinatawag na scientific method of producing honey, coconut honey, mula sa bagong teknolohiya na ginawa po ng UP Los Baños. Ating pong pinaparangalan ang ating mga siyentista, ang ating mga Pilipinong manunuklas at yung pong magkakapatid na scientist na may kinalaman po sa pagpapalakas ng pagkain ay ating pong kakapanayamin dito sa programang ito at sa ganoon ay maglulunsad po tayo ng mga proyektong maaring pag-anihan na ginagamitan ng kanilang mga makabagong teknolohiya. Ganito po ang pagtulong na iniisip natin. Bigyang daan ang pagbabago at sa pamamagitan ng mga bagong tuklas na ito, sa magitan ng mga bagong kaparaanan ay makakaahon tayong mga Pilipino. Ay ngayon walang pumapansin masyado sa pagsasalat natin sa tubig. Pero kung gugugulan natin ng masusing pagsisikap, maaari nating dagdagan ang supply ng tubig sa ating mga ilog. Bubuhayin lang natin ang mga pinagkukunan ng tubig. Sapagkat ang yung pinanggagalingan ng ilog ay nasira Naputol yung mga puno, nawala yung micro dam na imbakan ng tubig sa ilalim ng lupa na hinahawakan ng mga ugat ng mga punong kahoy. Ay pinutol yung mga punong kahoy ng mga magtotroso. Ayun. Nawala na yung deposit ng tubig sa ilalim at mahinang-mahina na lang ang mga tributary river na nagpapadala ng kanilang fresh water sa mga lakes at sa karagatan. Meron pong relasyon ang dahon, ang fresh water, merong relasyon sa dagat alat. Yung mga buhay ng isda sa tabi ng dagat, meron pong ugnayan ang dalawa. Kapag ka po nawala ang masaganang tubig magmula sa ilog, hindi po magiging malakas ang produksyon ng mga batang isda. Pagkat yung mga batang isda, nalulusaw sa alat yan Kaya kailangan niya ng brackish water para sila ay lumaki. Meron yun ang dahilan kung bakit may mga ibang uri pa ng isda, umaakyat sa bundok, umaahon sa mga ilog, sinasalubong yung agos, at yun kaya sila gano'n nagpupunta doon
ay gusto nilang mabuhay ang kanilang dalang itlog. May itlog eh. Ayan ho mga pamilya ng palos na yan. Aahon sa ibabaw ng kabundukan sa magitan po ng mga ilog at doon sila manganganak. Tama-tama, pagbaba noong mga similya ay malalaking isda na rin sila at ganun ang sistema ng kanilang pamumuhay, pinanganak sila sa bundok, sa ilog na nasa bundok. Marami pa ho tayong mga kaalaman at tuklas na hindi lang ho natin ibabalita, kung hindi gagawin nating proyekto sa mga barangay, gagawin nating proyekto sa mga bayan-bayan. Uunahin lamang po natin ang lawa ng Taal mula sa lungsod ng Lipa, lungsod ng Tanawan, yung Balete, yung Talisay, Bayungan Laurel, pagkatapos yung meron pang isang bayan pa doon, malapit sa bunganga ng bulkan, no? Yung kapangalan ng isang artista eh. Anyway, tapos yung Santa Teresita, San Nicolas, yung Cuenca, Alitagtag, Mataas na Kahoy. Yan po 11 lokalidad na ating pong dadalawin ang kanilang mga pinuno, ang kanilang mga barangay at hahanapin po natin ang mahihirap na mga tao upang ituro sa kanila ang pagbubuo ng tinatawag na samahan na maglalagay ng murang kuryente sa magitan po ng pagkakaisa ng mga mahihirap na tao sa barangay. Beno, yan po tayo pansamantalang nagpapaalam. Maraming salamat po sa inyong ginawa at gagawin pa. Katulad ho ng ginagawang kabutihan nung unang-una pa ng ating kaibigang si Sitong na diyan ho sa Barangay Langtiwa diyan sa Binyang, Laguna. Ito po yung kaibigan Doy Del Castillo nagsasabing, mabuhay ang Pilipino. Radio Bandido, 8:10 a.m. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. The BBC in London goes direct to the Raja Broadcasting Network, DZRJ 8:10 a.m. with a live news update. The West needs to learn another language, and I volunteered English, and I got so good at it. You know, they asked me for a tape. They found out that wow, he has some talent there. Perhaps we can send him to the U.S. to pretend to have been born there. Jack was a sleeper agent in the United States. For years, he started a family there, had a life, and decided he didn't want to leave. But the KGB told him he had to. This was the only time that somebody from the KGB actually spoke words in person to me while I was in the United States. He approached me early in the morning. It was at twilight on a subway platform and said, with a strong Russian accent, "You got to come home or else you're dead." How could he convince the KGB to let him stay? Find out on Outlook tomorrow. Vote now for the BBC Women's Footballer of the Year 2018. You can vote for England's Lucy Bronze, Denmark's Pernilla Harder, Australia's Sam Kerr, Germany's Jennifer Marijan, or the Netherlands' Lieke Martens. Go to bbc.com/women's football to vote for your champion of champions. Voting closes on the 8th of May at 8 GMT. Full terms and conditions are online. And in half an hour, I'm Philippa Thomas. I've come to Texas in the southern United States to ask a simple question. Could abortion be banned in America? Those who want to overturn 45 years of a woman's right to choose abortion in the United States believe the momentum is on their side. That's after the newsroom here on the BBC World Service, the world's radio station.
It's 4 o'clock GMT. I'm Jackie Leonard, and this is the newsroom from the BBC World Service. Donald Trump's former doctor says a letter written during the election campaign describing the then candidate's extraordinary physical strength and stamina was dictated by Mr. Trump himself. More protests in Armenia. The opposition leader says the demonstrations will go on after Parliament blocked him from becoming Prime Minister. We'll hear from northern Iraq, where questions remain about the numbers of civilian deaths in retaking the city of Mosul from IS. I am hearing my children, they were shouting, our mother and dad are died, we are going to die, and there were fire all over the home, big fire. And Facebook's announced it's starting an online dating service. Now this is going to be for building real long-term relationships, all right, not just hookups. Those stories here on the newsroom from the BBC in London. I'm Debbie.